Sabagay yung ano, wala na yung Sigurado darating din sa mga bahay-bahay. Hindi, meron doon. Papuntahan na natin yun, yung anthem. Oh my God! Wait! Ayaw ka Pero maliit na, no? Dati no? Pero hindi yan yung chili na ano, mababaw yan yung pagkakas. Sa inyo na pupunta tayong Tagaytay. Sakay na. Walang tawag. Walang tawag. Na-reporter.
Bye.